Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Bakit nga ba kaya nang pumatay ng bagong buff na Leslie kahit sa 2 hits lang? Sa Mobile Legends game na ito pag-uusapan natin yung mga adjustment ngayong season na naging pabor kay Leslie. Pati na rin yung bagong item build na pwede natin gawin. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Sa laro na to, Gold Lane Leslie ang gagawin natin. Ito yung emblem at item build na gamit ko. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating naman sa emblem, kaya Weapon Master yung ginamit ko kasi isa to sa mga na-buff ngayong season. Mas pinalakas nila yung extra physical attack. At dahil Burst Leslie yung gagawin natin, kaya malaking tulong yan. Pagdating naman sa laning, isa sa kailangan natin i-maximize is yung passive niya. Hindi dapat natin pagsabayin yung first skill tsaka yung passive. Kapag nakita nyo yung icon na to na malapit na mag-cooldown, hindi nyo dapat gamitin yung first skill. I-basic attack muna natin yung kalaban, tsaka tayo mag-first skill, tapos basic attack ulit. At habang nagko-cooldown yon, hindi dapat tayo magpa-basic attack sa kanila. Uulitin lang natin yung strategy na yon, kaya kung mapapansin nyo, mas madali nating nahaharas yung katapat natin. Come a little closer. Gumamit ng flicker yung Layla tapos napauwi pa natin siya, kaya ibig sabihin possible na madelay natin siya. Hindi ko papatayin yung mga minions niya para mamatay yung mga minions natin at hindi siya magkaroon ng XP at gold. At dahil nga wala siyang flicker at pabottom yung rotation ng kakampi natin, kaya makikita niyo yung mangyayari. Remember to tell my little brother. It's dinner time. You won't even know I've missed. First blood. Initiate retreat. Nakuha ko yung first blood at dahil sa top yung rotation ng kalaban, kaya pwede tayong kumuha ng pera sa tower. Kung napansin nyo kanina, habang nakatago tayo sa bush, chinek ko yung blue buff tsaka red buff ng kalaban. Yun yung paraan para malaman natin kung saan nag-rotate yung kalaban. Masyado ako naging aggressive sa pagkuha ng gold sa tower, kaya kung mapapansin nyo, magla-low HP tayo. At dahil hindi pa rin ako magbaback kahit low HP na, kaya ito yung nangyari. Crosshairs lock you down. Death kisses you on the forehead. The enemy has slain the turtle. Shoot! Bago natin ituloy yung video, gusto ko muna sagutin yung tanong ng isa sa ating viewer. Shoutout sa'yo Fridela Hoya. Ang tanong niya, anong mas importante, turrets o turtle? Bago natin sagutin yung tanong niya, isa sa mga update ngayon is yung bagong turtle buff. Kung dati, kung sino ang nakalasit ng turtle, magkakaroon ng shield. Ngayon, lahat na ng kakampi niya magkakaroon. Pero mas maliit yung shield na yun sa mga kakampi. Yun yung dahilan kuya kung mapapansin nyo si Layla, meron siyang maliit na shield. Pagdating naman sa turrets at turtle, mas importante ang turrets. Kailangan nyo tandaan, ang turtle pwede pang mag-respawn ulit, pero ang turrets hindi na. Pero kung gusto natin makakuha agad ng turrets ng kalaban, pwede natin kunin yung turtle at maging aggressive. Dahil nga possible na magkaroon ng teamfight kapag kukuha tayo ng objective, kaya magkakaroon tayo ng advantage kapag meron tayong turtle buff. Pero ikaw, tingin mo ba dapat natin ibigay yung turtle kapalit ng turrets o depende pa rin sa sitwasyon? I-comment sa baba ang iyong sagot at huwag kalimutan mag-subscribe. Dead before they knew me. Shoot! An enemy has been slain. Ally has been slain. Masyado ako nag-overstay kaya muntikan pa tayong mapatay ni Layla. Pagdating naman sa pagkakabuff kay Leslie, sa passive niya, mas pinataas nila yung extra crit chance kahit pinahina nila yung damage nun. Pero ang pinakamagandang buff doon is tinanggal nila yung limit ng crit damage. Kaya ibig sabihin, pwede na mag-critical si Leslie ng mas malaki. Yan din yung isa sa dahilan kung bakit mas pinili ko yung Burst Leslie kaysa sa Attack Speed Leslie. Makikita niyo mamaya kung gaano kalaki yung advantage niyan.
Isa pang nabago sa passive niya, mas malaki na yung damage natin sa minions tapos mas malaki na yung energy na makukuha natin. Kaya ibig sabihin, mas makakasabay na tayo sa pag-clear ng lane. At dahil nandito ulit si Selena, kaya pwede tayo magpa-bait kay Layla. Shoot. Come a little closer. You have slain an enemy. At dahil napatay natin si Layla at nasa top lane yung kalaban, kaya dapat bumasag tayo or kumuha tayo ng objective. Masyado kami nakafocus kay Layla, kaya hindi namin mapapansin na magi-snowball yung Granger ng kalaban. At dahil meron pa yung kasamang Estes, kaya makikita nyo kung paano kami mahihirapan. Sa sitwasyon na to, pa-open na ulit yung next na turtle. Pero dahil nabago na yung timings ng gold cannon, kaya ibig sabihin hindi pa tayo dapat umalis sa lane. Kung dati 3 minutes and 30 seconds wala ng gold minion, ngayon 5 minutes bago yun mawala. At dahil mas mayaman tayo kay Layla at gagawin natin yung triple critical sa kanya, kaya makikita nyo kung gaano kadali lang para sa atin na patayin siya. Attack the turtle. Shoot. An enemy has been slain. Launch attack. Killing spree. Kung napansin nyo, lumapit ako sa kanya nang hindi naka first kill. Dahil nga ima-maximize natin yung passive natin, kaya lalakad tayo palapit at kapag na-hit na natin yung passive, tsaka ako magpo-first kill. Open pa rin yung turtle sa sitwasyon na to, kaya pwede akong tumulong. Pero dahil patay yung Kufra at Selena, kaya hindi natin pwedeng i-contest yung turtle. I-clear ko na lang yung mid lane tapos babalik na tayo sa bottom lane. Malaki yung lamang ko kay Layla, kaya masyado akong naging matapang. At dahil hindi ko magagawa yung triple critical, kaya makikita nyo yung mangyayari. Initiate retreat. Come a little closer. The enemy has slain the turtle. I'm neither the holy wolf nor the sacrificial lamb. Shoot. Remember to tell my little brother. It's dinner time. Shoot. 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 Cross hair. One shot. One kill. An enemy has been slain. Masyado kong minaliit yung damage ng Layla kaya muntikan niya pa ako mapatay. 3-0 na ako sa sitwasyon na to pero hindi ko napapansin nakaka-snowball na pala yung Granger ng kalaban. You won't even know I've missed. Enemy rampage. Enemy in range. An And enemy you has are too. been slain. You won't even know I've missed. Shut down. Enemy Mapapansin nyo dito, 6-0 na yung Granger ng kalaban. Pero dahil nasa gold lane ako, kaya lamang pa rin ako ng gold. Ang problema nga lang, meron siyang Estes na kasama. One shot. One kill. Shoot. Remember to tell my little brother. Medyo nahihirapan kaming i-burst yung kalaban dahil meron silang Estes. Ang problema nga lang, masyado nilang pinilit basagin yung second tower sa bottom. The enemy has slain the turtle. Shut down. Shut down. An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Our turret has been destroyed. Na-shutdown natin yung Granger kaya napakalaking gold nun para sa atin. Yun yung dahilan kung bakit mas lumaki lalo yung lamang ko na gold sa kanya. At dahil nga malapit ko nang mabuo yung first 3 core items natin, kaya dapat sumama na tayo sa mga kakampi natin at kumuha ng objective. Me in range. And you are too. Shoot. You down, Killing spree. on the spot. Well played.
after the hungry wolf or the sacrificial lamb. Destroy the turret. One shot, An enemy has one been kill. slain. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na tingin kong bagay sa bagong Leslie dahil nga mas pinalaki yung burst damage niya kaya magbe-burst items din tayo. Maganda yung Berserker's Fury para sa additional crit damage, Endless Battle para sa burst, lifesteal, tsaka cooldown reduction at Malefic Roar para sa penetration. Yung dalawang huling item pwede nating palitan depende sa sitwasyon. Kung sakaling kailangan natin ng Wind of Nature, pwede natin palitan yung Wind Talker. At kung sakaling kailangan natin ng Athenas, pwede nating palitan yung Immortality. Sa sitwasyon na to, malapit na mag-up yung Lord. At dahil nabuo na natin yung first 3 core items natin, kaya makikita nyo kung gaano kadali para sa atin mam-burst ng kalaban. Attack the Lord. Crosshair rock you down, down. This is me. Killing spree. Shut down. Shoot. Double kill. Triple One kill. shot, one kill. Maniac. Naubos natin sila kaya dapat kumuha tayo ng tower. Pwede rin natin kunin yung Lord pero dahil nga mas importante ang tower, kaya kukunin muna natin yung tower bago tayo mag-Lord. At dahil hindi basta-basta ibibigay ng kalaban yung Lord, kaya ito yung nangyari. Shoot. You destroy the turret. Enemy in range, and you are through. Remember to Enemy has our turret is under attack. An enemy has been slain. shoot. Attack the Lord. And rock you down, down. Kisses you on the spine. Dead before they knew me. Ally has slain Lord. Shoot. You don't even know I missed. One shot, Enemy one has kill. been slain. Shoot. Your team destroyed a turret. Shoot. Killing spree. Destroy the turret. Shoot. Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susumong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.